Matapos makapagkape ni Chris, ay doon na nag-umpisang gumawa ng ritual si Lolo Mac upang pabalikin si Chris sa aktwal na mundo. Nagtulong-tulong ang lahat ng ermitanyong naroon upang makagawa ng simbolong tatawag sa hanging tatangay kay Chris papalabas sa mundong kanyang kinaroroonan. Di ka na makakabalik dito, Chris. Pero pangako, babalik ako sa aking bahay makalipas ang 1 taon. Dagdag pa ni Lolo Mac. Nang matapos ang kanilang ritual na ginawa, ay doon na nag-umpisang palibutan ng mga ermitanyo ang kinaroroonan ni Chris. Matapos yan ay biglang nagkaroon ng isang malakas na hangin na siyang humatak sa kanya sa kalangitan. Habang nakalutang si Chris sa hangin, ay siya namang pagdilim ng paningin nito. Pagmulat ni Chris ay naroon na siya sa bakuran ng bahay ni Lolo Mac. Dali-dali siyang bumangon at tumakbo patungo sa kanilang tahanan dahil alam niya sa sarili niyang galit na ang kanyang mga magulang dahil sa kanyang ginawa. Pagdating niya dito, bumungad ang ama niya na merong dalang pamalo. Ang buong akala ni Chris noong mga oras na yon ay makakatikim na siya ng disiplina sa kanyang ama. Lumapit ka nga dito, Chris. Huwag kang magalala. Di kita sasaktan. Nais ko lang pagsabihan ka. Alam mo, Chris, di naman masamang magpaalam sa amin. Pahihintulutan ka naman namin kasi malaki ka na. Huwag mo lang sanang uulitin na pahahanapin mo kami kung saan-saan dahil sa pag-aalala sa'yo. Napapabayaan mo na ang dapat mong trabaho, anak. Sana naman, kung may barkada ka, huwag mo namang kaming ipagpalit sa mga yan. Pakatatandaan mo sana, Chris, na kaming pamilya mo lamang ang dadamay sa'yo sa oras ng iyong kalungkutan. Ang mga taong nakapaligid sa iyo, Chris, ay para lang yang mga anino. Nandyan sila sa tuwing merong araw at kusang nawawala sa tuwing sasapit ang gabi. Pangaral ng kanyang ama. Hindi naman nakaimik si Chris dahil sa alam niyang hindi maniniwala sa kanya ang kanyang ama. Mas pinili na lamang niya na tanggapin ang kanyang pagkakamali at humingi ng tawad sa kanyang mga magulang. Lumipas ang araw na yon at bumalik naman sa normal ang kanilang pamilya. Sumapit ang umaga at tumungo na ulit si Chris sa kanilang munting tindahan upang tumulong sa kanyang mga magulang. Napakaraming isda ang dumating sa kanilang tindahan, kaya matindi ang naging trabaho ng binatilyo. Kahit napapagod na siya, ay hindi nagrereklamo si Chris upang kahit papaano'y makabawi siya sa kanyang pamilya. Tanghali lamang ang naging pahinga niya, ganon din ang kanyang ama. Nang magbabandang alauna na, biglang merong bumili sa kanilang 3 mag-aanak na kakaiba ang presensya. Dahil sa medyo namulat na si Chris sa kakaibang mundo, ay hindi na bago sa kanya ang mga ito. Habang bumibili ang padre de pamilya nito, ay siya namang pagmasid ni Chris ng maigi. Nais niyang makumpirma kung totoo ang kanyang hinala sa pamilyang yon. Pagbili nito ng isda sa kanila, ay agad din naman itong iniabot ang bayad at tumalikod na lang bigla. Ang ipinagtataka lang ni Chris, bago sila bumili ng isda ay pinahugasan muna ito ng malinis na tubig. Ginawa naman yon ng kanyang ama nang walang pagdadalawang isip. Dahil sa mga kakaibang pangyayari, ay naisipan ni Chris na kunin ang ibinayad nito. Itinago niya ang bayad ng lalaking yon nang hindi nasisipat ng kanyang mga magulang. Pagsapit ng 5:00 ng hapon,
ay hindi na pinahintulutan si Chris na mauna sa kanilang tahanan. "Oh, una na ako sa inyo ha. Chris, samahan mo na lang ang ama mo pag-uwi." Pagpapaalam ng kanyang ina. "Nay, di ba ako nagluluto? Bakit ikaw ang mauuna?" Gulat na tanong naman dito ni Chris. "Ako na muna sa ngayon, anak. Hindi naman sa nagdududa kami sa'yo, pero nais lang naming makaiwas ka na muna sa barkada. O siya, una na ako." Sagot naman ng kanyang ina. Hindi na nakapagpaliwanag si Chris dahil sa biglang pag-alis ng kanyang ina. Lumipas ang ilang linggo at patuloy pa rin ang pagpaparamdam ng pamilyang yon sa merkadong kanilang tinitirikan ng paninda. Lahat ng galaw ng mga ito kapag nasa merkado ay alam ni Chris, dahil sa ito ang pinagmamatyagan niya sa tuwing pupunta yon sa kanilang tindahan at sa mga kalapit nito. Nasa bulsa pa rin ni Chris ang perang ibinayad ng lalaking yon, dahil sa mabigat talaga ang pakiramdam niya sa lalaki. Habang pumapasan si Chris ng banyera ng isda, ay bigla itong nadulas. Pagbagsak niya sa sahig ay nauna ang ulo nito na siyang ikinatakot ng kanyang ama. Kasabay ng pagbagsak ni Chris ay ang pagtilapon ng mga perang ibinayad ng lalaki. "Chris! Ayos ka lang ba? Chris!" Sigaw ng ina niya. Ang ama naman niya ay dali-dali siyang inakay at nilagyan ng bloke ng yelo ang kanyang ulo. Di naman nahimatay si Chris nung mga oras na yon, dahil sa hindi naman gaanong kalala ang tama niya. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, ay doon niya nasipat ang 4 na tuyong dahong puno. Biglang nawala ang kanyang iniindang sakit sa ulo dahil sa pagkagulat sa kanyang mga nasilayan. Habang siya ay akay-akay ng kanyang ama, ay bigla niyang ibinaling ang kanyang paningin sa pamilyang nakiusyoso din sa kanila. Pagtingin niya sa mga kamay nito, ay laking gulat na lamang ni Chris nang makita niya ang mga dahong hawak-hawak nito. Doon niya napagtantong ang mga dahong ibinigay bilang salapi ng pamilyang yon ay merong halong usal na pangkubli. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang paningin patungo sa mukha ng lalaking yon at doon niya nasilayan ang kakaiba nitong kaanyuan. Animoy nawala ang sabulag ng mga ito magmula nang tumama ang kanyang ulo sa sahig ng kanilang tindahan. Ayon kay Chris, na habang nakatingin ang lalaking yun sa kanya, ay nakangisi ito. Nakangisi ito na parabang nasisihan pa sa mga nangyayari. Ganon din ang itsura ng mag-ina nito na siyang labis na ikinagalit ni Chris. Pilit siyang nagtimpi noon upang maiwasan ang eskandalo sa kanilang tindahan. Bukod kasi sa magkakasama yon para sa kanilang negosyo, ay magdudulot din ito ng hidwaan sa kanilang pamilya. Nang naging normal na sa paligid, ay siya rin namang pag-alisan ng mga taong nagtipon sa kanilang tindahan. Pagsapit ng gabi, palaisipan pa rin kay Chris kung paano nagagawa ng mga taong yon ang bulagin ang kanilang mga paningin. Maaaring marami nang naloko ang mga ito dahil sa kakaiba nilang abilidad. Dumating ang araw ng pamamahinga ay tumungo si Chris sa isang simbahang nakakubli sa mga nagsisitaasang puno at mga talahib. Nakalimutan na ang simbahang yon dahil sa nakapagpatayo na ng bago ang gobyerno. Piniling wag na lamang itong gibain sa kadahilan ng nais ng pamahalaan na maging atraksyon ang simbahang yon paglipas ng panahon.
Habang naglalakad si Chris patungo sa simbahan, ay siya namang paggaan ng kanyang pakiramdam. Animoy sa bawat paghakbang niya papalapit sa lugar na yon, ay nawawala ang kanyang mga dinaramdam sa buhay. Paglalarawan ni Chris sa simbahang kanyang pinuntahan, ay isa itong simbahang pabilog ang disenyo. Walang dingding ang simbahang yon, at tanging mga nagsisilakihang haligi ang naging pundasyon nito. Sira-sira na din ang mga upuan sa simbahan, pero nasa maayos pa na kondisyon ang mga santong nakalagay dito. Ang altar naman nito ay nababalot na ng mga baging maging ang krus sa itaas nito. Pagpasok dito ni Chris, ay agad din naman siyang lumuhod at nanalangin. Nais niyang magkaroon ng liwanag sa kanyang isipan sa kung anong daan ang nais niyang tahakin habang siya ay nabubuhay sa mundong ito. Panginoon, gabayan niyo po ako sa araw-araw na dumaraan. Ilayo niyo ako sa kasamaan at tukso na ginawa ng dyablo. Pakainin niyo kami sa araw-araw at naway katahimikan ang manaig sa mundo. Panginoon, kung ako man ay iyong pagbibigyan ng pagkakataon bilang maging isang ermitanyo, ay tatanggapin ko ito nang walang pagdadalawang isip. Udlot na panalangin ni Chris. Nananalangin para maging ermitanyo. Ermitanyo ka na bata, mula nung ikaw ay ipinanganak. Wika ng isang nilalang. Dahil sa mga narinig ni Chris, kaya naudlot ang kanyang panalangin. Ayaw na ayaw niyang imulat ang kanyang mga mata dahil sa hindi niya alam kung anong nilalang ang tatambad sa kanyang harapan. Pagmulat ni Chris, ay laking gulat na lamang niya nang wala siyang masipat na liwanag sa paligid. Ilang oras ka na ditong nakaluhod at nananalangin, bata? Ayaw mo pa bang umuwi tayo? Dagdag pa na tanong ng isang misteryosong nilalang. Dahil sa mga narinig ni Chris, ay biglang umikot ang kanyang paningin. Pagtingin niya sa kanyang likuran, ay doon tumambad ang gaasong pusang kulay bughaw na nagliliwanag. Kakaiba sa lahat ang pusang yon dahil sa meron itong 2 buntot at 2 mahabang balahibo sa kanyang pisngi. Nagliliwanag din ang mga mata nito na siyang labis na ikinamangha ng binatilyo. Matapos niyang masilayan ang kakaibang nilalang na yon, ay bigla rin naman itong nag-anyong tao. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya habang nakangiti. Ayon kay Chris, na isang napakagandang dilag ang lumapit sa kanya noong mga panahong yon. Nakasuot ito ng mahabang kasuotang gawa sa abo na tumitingkad sa lahat ng kulay na madaraanan nito. Wala ding suot na sandalyas ang dilag, pero hindi ito nakakapitan ng anumang duming inaapakan nito sa lupa. Kulay bughaw din ang buhok ng nilalang na yon, na halos sumayad na sa lupa. Masayakot namulat ka na sa mundong ito. Ako ang diwatang gagabay sa iyo upang maging isa kang ganap na ermitanyo. Sanayin mo ang iyong sarili, Chris, upang pagdating ng panahong bumalik na si Makmak sa bahay niya, ay magiging karapat-dapat ka ng tawagin bilang disipulo niya. Dagdag pa ng nilalang. Dahil sa mga narinig ni Chris, ay hindi niya talaga mawari kung ano ang ibig sabihin ng babaeng kumakausap sa kanya. Teka lang,
Sino ka? Malumanay na tanong dito ni Chris. Chris, ako ay ikaw at ikaw ay ako. Kagaya ng relasyon ng lolo Makmo sa kanyang ahas, ay ganon din tayo. Masaya kong umunlad na ang iyong pagkatao. Palagi akong nakagabay sa iyo, Chris, sa lahat ng oras. Walang araw na hindi ako nakikipaglaban sa mga demonyo na nais lumason sa iyong isipan. Ngayong nasisilayan mo na ako, ay magagabayan na kita ng tama. Wika ng dilag. Kahit anong pagtanong ni Chris sa dilag na yon ng kanyang pangalan, ay wala itong maisagot. Matapos nilang makapag-usap, ay kasabay nito ang pagbalik ng liwanag sa paligid. Napansin ni Chris na hapon na pala, kaya napagpasyahan niyang lisanin na ang simbahang kanyang pinuntahan. Kasabay ng pag-alis niya sa lugar na yon, ay ang paglaho naman ng dilag na kanyang kausap. Naririnig na ito ni Chris na nagsasalita sa kanyang isipan habang siya ay naglalakad papauwi sa kanilang tahanan. Chris, kapag may oras ka ay tunguhin mo ang bahay ni Mac. Maraming sikreto ang itinago ng dalubhasang ermetanyong yon na maaari mong magamit sa iyong pagsasanay. Magsanay ka ng husto, Chris, kung nais mong maging isang magaling na ermetanyo. Nandito lang ako palagi sa iyong likuran na handang gabayan ka sa iyong desisyong gagawin. Wika ng dalaga sa isipan ni Chris. Maraming salamat sa iyo. Maaari ba kitang tawagin sa pangalang Maria? Sagot naman ni Chris. Ikaw ang bahala, Chris, kung ano ang gusto mong itawag sa akin. Sagot naman ng dalaga. Pagdating ni Chris sa kanilang tahanan, ay nadatnan niya ang kanyang amang nagbibiyak ng mga nyog. O Chris, tulungan mo nga ako dito. Marami tayong kakaning gagawin mamaya para maibenta natin bukas. Di ba, kapistahan bukas? Ang pinakapaborito mong araw sa lugar natin. Bungad na wika sa kanya ng kanyang ama. Ay, oo nga tay no. Ayos, marami na naman tayong maibebenta niyan. Masayang sagot naman ni Chris sa kanyang ama. Dahil sa mga sinabi nito, ay muling nabuhayan ng dugo si Chris. Pinakapaborito niya kasi ang araw na yon dahil sa napakaraming dumadayong mga panindang sa ibang ibayo pa ng dagat nang gagaling. Yun din ang pagkakataong buksan niya ang kanyang inipon upang ipambili ng isang kulduroy na pantalon. Nang makapagpalit na si Chris ng kanyang damit, ay agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan ng kanyang ama upang tulungan ito. Ang kanyang ina naman noong mga oras na yon ay naglalagay ng mga dahon ng saging upang gawing pambalot nila sa mga kakaning kanilang lulutuin. Lumipas ang araw at matagumpay naman silang nakagawa ng kakaning kanilang ibibenta. Pagsapit ng umaga, ay halos hindi na mahulugan ng karayom ang merkado dahil sa sobrang dami ng tao. Madami-dami ding dumating na mga banyera ng isda sa kanilang tindahan, pero hindi na ito masyadong tinuunan ng pansin ni Chris. Abalang-abala kasi siya na bilangin ang kanyang naipon upang makabili ng pantalon. Matapos makabili ng pantalon ni Chris, ay dali-dali din siyang bumalik sa kanilang tindahan. Maraming mga kababata niya ang nagyayaya sa kanyang manatili na muna, pero hindi yon pinagbigyan ni Chris. Bukod kasi sa marami pa silang gagawin sa kanilang merkado, ay meron siyang pupuntahan pagkatapos nilang magtinda.
Habang abala si Chris sa kanilang tindahan, ay bigla na namang nasipat ni Chris ang pamilyang nagbigay sa kanila ng mga dahong pera. Nung akmang papalapit na ito sa kanila, ay bigla itong tinitigan ni Chris ng masama. Nagkatinginan si Chris at ang ama ng pamilyang yon, pero hindi nito kinayang makipagtitigan sa binatilyo. Habang nakatingin si Chris sa mukha nito, ay napansin niyang walang kanal sa pagitan ng labi at ilong yung lalaki. "Chris, mga aswang yan," wika ni Maria. Magkano to? Tanong ng lalaki kay Chris. "Wala kaming ibebenta dito kung dahon ng pera mo," sagot naman dito ni Chris. Hoy Chris, ano na naman ba yan? Kapista-pista sa lugar natin ang init ng ulo mo. Singit naman ng ama ni Chris. Kasabay ng pagsalita ng ama ni Chris ay ang paghawi nito sa kanya. Agad siyang hinila nito patungo sa likuran ng kanilang bahay. Chris naman, wala dito ang mama mo kaya kung pwede wag kang pasaway. Alalahanin mo, yang mga mamimili na yan ang bumubuhay sa ating pamilya at sa ating negosyo. Kung maaari sana, wag mo naman dungisan ang ating pamilya. Pangaral sa kanya ng kanyang ama. "Pero tay, ayoko lang na maloko ulit tayo ng lalaking yan," sagot naman dito ni Chris. Nang marinig ito ng kanyang ama, ay bigla namang nagsalubungan ang kilay nito. Di na sumagot pang muli si Chris dahil sa alam niyang galit na ito nung mga oras na yon. Kasabay ng pagtitig ng ama niya sa kanya ay ang pagtalikod nito upang magbenta sa lalaking bibili ng isda. "Chris, hayaan mo na ang ama mo. Intindihin mo na lang. May mga bagay sa mundong ito na kahit anong gawin mong paliwanag ay hindi maiintindihan ng mga ordinaryong tao. Nagkataon lang na mas nabiyayaan ka sa kanila ng ganitong talento. Huwag mong piliting paniwalaan ka, Chris, sa mga nakikita mo. Mas mabuting itago mo na lamang ito. Iwasan mo ding makipagdiskusyon sa mga taong nakakulong sa loob ng kahon ng wisyo dahil sa magdudulot lang ito ng hidwaan sa pagitan ninyong dalawa. Hayaan mong paniwalaan nila ang dapat nilang paniwalaan dahil doon namulat ang kanilang isipan." Pagpapaliwanag ni Maria. Matapos makapagpaliwanag ang diwatang gumagabay kay Chris, ay kasabay nito ang pagiging kalmado ng kanyang damdamin. Habang siya ay nakatayo sa likod ng kanilang tindahan, ay pinagmamasdan niya ang lalaking bumibili ng kanilang isda. Ganun pa rin naman ang nangyari. Pinahugasan nito ng malinis na tubig ang isda, tsaka iniabot ang perang merong sa bulag. Sa pagkakataong ito, ay kitang-kita na ni Chris na isang tuyong dahon ang iniabot ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang pag-aaral ni Chris sa mga naiwang lihim ni Lolo Mac. Okay, kapag ganitong oras, marami ng tulog sa inyo no? Siguro yung 7 at 8, i-upload ko siya tomorrow morning. So, kita-kits tayo. Salamat.